Welcome sa aming channel. This is R. And this is M. Welcome to our MDIY YouTube channel. Kung gusto mo na mapagkakakitaan habang ginagamit mo ang oras mo sa pagsiselfone at internet, andito ang aming channel para kayo ay turuan na siguradong kikita kayo ng pera. And guys, every video, nagpapag-giveaway kami ng cash sa GCash. Kaya ano pang inaantay nyo? I-subscribe mo na at hit notification bell para updated kayo sa mga video na ina-upload namin. Shoutout po kay Leydan Montero, Clifford Simini, Juney Fama, Ramon Carfina, Nicole Tacardon, Gamor de Rampat. God bless sa inyo guys! Before to start, pipili muna tayo ng 3 winners of 20 pesos sa video natin dito. So guys, 18 times lumabas yung logo ng RMDIY. So ang tamang comment is 18 #r.m.diy. So start na natin kung sino yung unang mananalo. So Juliet Ko. So, siya yung first winner. Let's pick another winner. Slump Soil. Let's pick another winner. So, Haste Community. So, congrats sa inyo guys. And notify nyo ako sa comment section sa video na to para sa inyong prizes. So, ito guys, yung proof of payment ng bagong application na pwedeng kumita ng unlimited $10 or pwedeng manalo ng $1,000 sa paglalaro lamang ng games. Win real cash every day. Available lang po ito sa mga Android devices. Ipipaste ko yung download link sa description ng video para madali nyo po ito makita and para makakuha ka ng 500 tickets agad-agad. So, pagka-download, open po natin. So, pwede kayo mag-register sa Facebook or Google account nyo. So, ito, kung makikita nyo, may $1.35 na ako. Then, itong ticket, ayan, iniipon po yan para makasali tayo sa kanilang mga contest. Like, itong jackpot, ayan, $1,000. So, paano nga ba makaka-earn dito? So, ito, more spin. So, ito, more spin. Everyday, pwede makakuha dito ng dollar and ticket. So, ayan, spin natin. So, ayan, may nakuha akong dollar. $0.25. So, ayan, another spin ulit. So, may nakuha akong ticket, 40 tickets. And ayan, spin ulit, and another 20 tickets. Then, i-click natin tong squad reward. So, ayan, pwede mag-claim dito. Then, pwedeng i-double the tickets by watching ads. And ito, pwede kang mag-invite ng friend, and optional lang po ito. So, ito, try natin maglaro. Survive 20 seconds. So, ayan, laruin natin. So, ayan, kailangan lang natin mag-survive ng 20 seconds. So, ayan, bumangga na guys. So, dead na ako. Pero may nakuha akong tickets. So, ayan. Pwede ding i-double yung tickets. And eto, may mga tournaments din kung saan 131 kayong maglalaro ng live. And ang first prize is 79 tickets.
So, ito din, 77 kayo maglalaro. Then, ang first prize is 71 tickets. So, ganun din dito. And meron ding special offers available na magkakaroon ka ng 1 million tickets by playing this game. Yung iniipon nating ticket is lalaruin natin dito, guys. So, ayan, get tickets, win cash. So, ang prize pool ngayon is $1,000. So, more tickets, higher chance to win. So, ayan guys, may mga last winner is ito, may $124, $123 na talagang nakaka-receive sila. So, ito guys, napakadaming laro. So, meron ding Football Star, Ride or Die, Delivery Rush, Karate Kiddo, Color Hit, and ito, F1 Racer, Brick Stalker, Space Orbit, Red and Blue, Dot Hop. So, maraming laro dito, guys. And ito, pwede tayong makapag-redeem sa PayPal. Kailangan lang ng $10 minimum to cash out. And ito, guys, sobrang legit nito dahil ito, pinapakita dito yung mga top earners. Let me know if you ever think that I am being too much. You got me feeling love, even though I own us up. Let me know if you ever